Parang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan po na magtuturo po ng karunungan rin po sa inyo. Sana po saan man kayo naroon sa iba't ibang apat na sulok ng mundo, nasa abroad man o nasa malayong lugar po, ay abutin po, sana po ay mapanood nyo po itong aking babagi po na napaka-importante po ito na poder po sa physical na katawan po. Hindi po spiritual po, hindi physical na pangangatawan po, material po. Dapat po may alam po kayo na ganito pong poder na magagamit po. Hindi lamang po sa spiritual kundi physical na po ito. Para lalong lumakas po yung pangangatawan at hindi po kayo dapuan ng mga sakit na galing po sa mga kasamaan po. Bago po kayo malis ng bahay, manalangin po ng isang ama namin. Ang dinadasal ko po dito ng ama namin po ay yung original ama namin po na mapatatagpuan po sa Biblia po. Kunin nyo po yung tingnan nyo po doon ang original nama namin po. Narito pang original nama namin po. Ama namin na sa langit, sambay ng pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng bigpit na pagsubok, kundi ilin mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, kapangyarihan, kapurihan, magpakain naman namin. Isunod po yung poder ng physical na pangangatawan po. Il physicalis labirtam elementum dii David puh bal tualtim siratam dii alpam malignam magnam. Tatlong po salin po sa isipan lamang po at po sa dibdib ng pakros po. Gusto nyo yung ganun. Tapos kunyo po yung masahe po para lalong mabisa po. Uwi po nyo sa tubig tapos inumin po. Maraming salamat po.